Hi everyone, Ferds ulit. Welcome to the channel. In this episode, tatalakayin natin ang isang very popular na function, ang if. It's very useful and it's arguably one of my most used functions. At tinitiyak ko pagkatapos ng episode na ito, you will know how to use it na effectively sa inyong mga sariling worksheets. So the if function, according to Excel, it allows us to make logical comparisons between a value and what we expect. Ang isang if statement ay maaaring magbigay ng dalawang magkaibang resulta. Ang una ay kung tama o totoo ang comparison at ang ikalawa ay kung mali. Let's jump right into Excel. Here's a very basic example of the if function to get us started. May dalawang cells dito na may laman. Ang I11 naglalaman ng yes. Ang J11 naman ay ang if function. So ang sabi sa formula, if I11 is equal to yes, if true, return 1, if false, return 2. So ngayon kaya 1 ang nakikita natin dito ay dahil yes ang nasa I11. Pag pinalitan natin ito other than yes ay 2 ang lilitaw kahit na blanco pa ito. Now let's move on to more complicated examples. Mayroon tayong table dito. Kunwari ay teacher ako at ito ang mga pupils ko. May mga grades na sila and we will determine kung sino-sino ang pasado at bagsak sa kanila using if function. Una, syempre, kailangan nating ilagay ang kanilang mga average. Kukunin natin ito using the average function. So, isama natin ang kanilang mga grades from 1st to 4th quarter. And dito sa cell na ito, we will put our if function. Kung 75 pataas ang average ng bata, pasado, otherwise, bagsak ito. Ito ang syntax para sa if function. Pay attention here dahil mahalaga ang lahat ng component. Equal sign, ang salitang if, open parenthesis, logical test which is the condition, comma, value if true, comma, value if false, and close parenthesis. Translate natin ito dito sa cell na ito. So if, open parenthesis, so ang condition natin, average is greater than or equal to 75, comma, ang if true natin, past, comma, at ang if false ay failed. Pansinin nyo na naglagay ako ng mga quotation marks dito sa past and failed. Dahil mga string ito or text. Itong 75 dahil number siya ay hindi ako naglagay ng quotation marks. At ilagay na rin natin ang rank nila para agad nating malaman kung sino ang top 1. Gamitin natin ang function na rank.eq. Kapag ganito na nagbibigay na ng suggestion ang Excel, pwede nyo nang i-select ang gagamitin yung function and i-press itong tab. Actually, dito pwede nyo rin gamitin yung older version nito na rank lamang. So, number, itong average, comma, reference, so itong lahat ng averages. I-lock natin ang reference, comma, order 0 para descending. Ibig sabihin, yung pinakamataas ay ang top 1. So, enter. Now, we can select the 3 cells, copy them using your favorite way. Ako, ang ginagamit kong kadalasan dito ay ang fill down command na Control D ang shortcut. Balikan natin ngayon ang loading station natin from episode 1. It's time to reveal one of the functions na ginamit ko dito. As you can see, dito sa final price, I use the if function. Pero there's something more. Dalawa ang nakikita nating if dito sa formula. This brings us to our next point of discussion, ang nested ifs. Ang ibig sabihin nito, sa loob ng isang if ay may isa o higit pang if functions. Ginagamit ito kung may more than 2 results na gusto tayong makuha. Let's look at the formula. Here's our first if. So, is blank E4. Ibig sabihin, chine-check niya kung may laman itong E4, itong status. Kung blanco ito, it will return null, signified by these 2 quotation marks na walang laman. Kung hindi naman, magpe-perform siya ng another if. And this time,
Ang condition natin, E4 is equal to paid. So, ang status ba ay paid. If true, i-return niya ang D4, which is the original price. If false naman, ay magkukompute siya original price multiplied by 1.1 or 110%. Tulad ng nasabi ko last time, may 10% increase kapag ka unpaid. Actually dito, pwede naman na itong ikalawang if na lamang. Nilagyan ko lamang siya ng is blank na checker nang sa ganun doon sa mga wala pang transaction ay walang lilitaw na zero kahit na nandito na ang formula. For the next example, kunwari ay magpapasko at mabait tayo, naisipan nating mag-ala Santa Claus sa mga bata. Pero syempre may mga kondisyon tayo. Una, kung naging pasaway ang bata, medyo mababa ang matatanggap nitong regalo, let's say worth 200. Kung naging mabait naman ito at less than 7 years old ito, ang budget natin para sa regalo ay 1,000. Otherwise ay 500. Meron tayong maliit na table dito na naglalaman ng mga kondisyon natin. Gagamitin natin ito mamaya bilang reference. So here's the formula that I came up with, and again, let's inspect it. So if C4 is equal to pasaway, isi-check niya muna itong column C kung pasaway ang nakalagay. And if true, lalagay niya itong I6, which is this 200. If false, magpe-perform siya ng another if. And this time, isi-check niya itong column D, ang age ng bata. If less than 8 ito, i-return niya ang I4, which is 1,000. And else, ay i-return niya ang I5, which is 500. So again, let's bring down the formula. And here's the result. Now, gusto kong malaman kung magkano ang total budget ko. So, lagyan natin dito ng total. And para sa pagkuha ng sum, meron tayong shortcut dyan. Alt, and then the plus key. Take note na hindi ito kabilang sa accelerator keys na tinalakay natin sa unang episode. Kaya dapat i-hold natin ang Alt and then pindutin ang plus key. Yung dito sa main keyboard at hindi yung narito sa number keypad. Now, pwede ko nang i-check ang aking budget at kung sa palagay ko ay masyadong malaki ang 6.9 ay pwede ko nang baguhin ang mga dito sa maliit na table. Para sa ating huling example dito sa episode na ito, narito ang isa pang table. May dalawang set ng numero. First set, second set, at sa pagitan nila ay may mga different operations. This column will return the resulting number based on the operation. Gumamit ako dito ng 3 nested ifs dahil 4 ang possible na operation. Check natin. So if ang una niyang gagawin, i-check niya kung plus ba ang nasa D column or column D. Kung plus ito, i-add niya yung dalawang numero. If not, mag-check siya ulit. I-check niya kung minus ba ito. Kung minus ito, ima-minus niya ang dalawang number. If not, i-check niya ulit kung x ito or times. At kung oo, i-multiply niya ang dalawang numero. Else, wala nang ibang option, i-divide niya na lamang ang dalawang numero. Ayon sa mga sources, kung 2007 version ng Excel and up ang gamit mo, you can use up to 64 nested ifs. For 2003 and earlier, you can use up to 7. Pero syempre, I'm quite sure naman na hindi natin magagamit ang lahat ng iyon. So that's it for our if function episode. Hopefully nakapagbahagi ako sa inyo ng bagong kaalaman. Kung medyo nalilito pa kayo ngayon, just keep on practicing using it, and I'm telling you, once na na-master nyo ito, it can help you much more than what you think it can right now. Ako personally, I tend to use it kahit hindi naman na kailangan sa worksheet, usually to give me warnings. Back in 2010, I was also working as a quantity surveyor. One day out of nowhere ay lumapit sa akin ang boss ko at humingi ng listahan ng mga items na na-build na namin ng 80% or above. And he wanted the result immediately. And napakarami ng items, they could easily number up to 1,000. So ang ginawa ko, nag-isip ako ng paraan to make the work faster, and luckily I came up with an if method.
Basically, it's like this. I told Excel, hey Excel, if build quantity divided by quantity is equal to or greater than 0.8, then give me a warning, else forget about it. Of course, pagkatapos noon, it was just a matter of deleting many rows, and he got the result earlier than he expected, and he was ecstatic about it. I think that was the first time na na-realize kong I can use the if function to give me warnings. Siyempre, pagkatapos noon ay dinevelop ko pa rin ang aming BOQ para sa mga pagkakataong tulad niyon. I came up with another and arguably better method, pero siyempre, that would be for another story. Bago tayo tuloy magpaalam, please don't forget to like the video and share nyo na rin para makita ng iba. Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa channel, please do it and ring the notification bell para agad ninyong malaman tuwing may mga bagong upload ako. Until then, I'll see you next time.